O niya ni mga mariwada pa di! At meron nga tayo ditong gata ng nyog, malagkit na bigas, at para naman may dagdag na sweetness for blood sugar benefits, we need sugar daddy, at konting-konting asin lang tayo mga mariwada pa di para dahil kita magka-UTI. Yes, at tinalo ko na nga ito. At nilagyan ko na nga ito na malagkit na bigas. O niya na nahulaan mo na ba kung anong iluluto ko, kung sinong unang first mga comment ang tamang sagot. Bibilang ko ng 1/4 na bolinaw na alang. Charis! 1/4 lang hata, iwan sa nang kaya kang budget. My goodness, bolinaw na alang. Auta kung mayaman na ako, saruntak itaw ko sa imo. Biyo pa ng dad. At next naman mga di ba na pwede gumawa ako dyan ng panali para hindi siya makawala sa atin. Talian mo ang iyong jowa. Charis! Para makatipid na tayo ito ng sanga ng banda ng ating gagamitin. Tasayang naman dito kung tatapunin lang, diba? Kasi sa panahon ngayon, we need to be productivity. Yes. Gravity. Next chapter na nandito na tayo sa pag-assemble na lalagyan ng ating malagkit na bigas. As you can see, you are not blind. I am using the leaves of banana na mas mainam itong gamitin. Kasi nakakadagdag pa ng aroma ang dahon na ito, lalong-lalo na sa mga lulutuin ng mga kakanin. As a kakanin lover, kaysa sa bumili pa ako nito, medyo price na rin na pagdesisyonan ko na. Kukumpetensya ko na si Tia na parating na sa saod. Charis! Nag-practice ako magluto nito at first time ko gumawa lang nito para naman sa mga susunod na panahon, maipagluto ko ng aking future jowa. Charis! Tapos again, hindi naman pala kumakain nito. My goodness! At nasa struggle in life na naman si Bulinaw na alang, nasa pagbabalot na naman tayo. Dito talaga ako na-challenge sa mga part na ito na pagbabalot ng mga kakanin. O lalo na sa ibos. Diyos Maria Joseph. Wala ba tayo dyan na NC to test sa training ng pagbabalot ng mga kakanin? At kung meron man, mag-i-enroll ako. Charis. At sa wakas, finally, binuhos ko na dyan lahat ng energy ko sa pagbabalot na yan. Yan na po ang final output. At ito na nga mga wadi-wada pa di. Yes. Pinaswimming ko na ang ating kakanin sa kaldero para lang magbanding na sila dyan. Fast forward na napakabilis sa pangyayari na luto ng ating binotong. Matagal ko nga palang pinakulaan nito dyan para naman sure na 100% na luto talaga. And this is it, finally, the moment of truth. Ang taranaan portion ay mirindala na tayo mga di pa di. But first, humigo po na tayo ng kape. At proud naman talaga ako sa sarili ko kasi first time ko makaluto ng binotong, which is the process in my realization talaga naman, my goodness. Hindi mo naman talaga masisi kung bakit pricey na ngayon ang mga presyo nito. And as you can see mga di pa di gariman sa nabagapaluto, ulang sagata, oh my gulay. But that is not a problem. Yan naman talaga, sinadya ko na ganyan ang ating binotong kasi lalagyan ko yan ng yes ng sauce Maria Joseph. This is my original version of binotong, kaya don't judge me. At sa unang kagat, ikaw lang ang sapat. Ay sus na mas mamis pa sa binotong. Yes, of course mga madiba na pa di masarap ito na pwede nang kumpitasyon kung si Tia naman sa saod. Kung ang Thailand ay meron ng mango sticky rice, ito naman ang aking version ng binotong mango sticky rice. Yes, of course. As you can see mga madiba na pa di, lalagyan ko siya ng mangga. Bagay nga pala itong mga madiba na pa di, parang tayo, bagay na bagay. Charis, wag lang yung Asian mango hata ng aralsam taka ito. At talaga namang masarap ako. Charis, masarap siya mga wadi-wada pa di. Dati nang curious pa ako sa mango sticky rice, bumili ako ng binotong at bumili ako ng mangga. At nung tinikman ko na perfect, masarap talaga siya mga wadi-wada pa di. Kaya naman, napag-desisyonin ko na ngayon na gumawa ng sarili ko. And syempre of course, dinagdagan ko pa nga ito ng sauce Maria Joseph. Dahil nga hindi naman tayo makakapunta ng Thailand, tadaya makitang pamasahe pa doman, Bulinaw na alang. 25 pesos nga na yung pamasahe sa pajak, sakit-sakit na kita, pa Thailand pa daw. At dahil wala pa akong papasahe papunta doon sa Thailand, nagbaklay na muna ako papuntang pasaod, nagbakala ako mga ingredients, nagibos na ako sa sadiri ko. Mindset ba? Yes. Dapat maging resourceful tayo sa panahon ngayon mga madiba na pandi. Laging tandaan lahat ng bagay na gugustuhin natin, malayo man o malapit, mararating natin yan, magagawa na natin yan sa sarili natin mga kamay kung gugustuhin. Basta unang-una, believe in yourself, trust yourself, and also to our God. Ayun sa tayo mga madiba na pandi. Maraming salamat sa panonood. Sa muli. Ito nga pala si Raisa Vlogs, ang barag-barag na babayan ng Tabaco Cereal. Bye! Bulinaw na alang!